Kumpiskado ang abot sa kalahating milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation. Patay naman ang sospek matapos daw na manlaban sa otoridad. Nagpapatrol, Joanna Takason. Abot sa 150 gramo ng hinihinalang shabu ang kumpiskado ng PDEA at PNP sa dalawang sospek sa buy-bust operation sa Barangay Poblacion West, Asingan, Pangasinan, pasado alas 7 kagabi. Nagpanggap na puso buyer ang isang PDEA agent at nakabili ito ng shabu sa mga sospek sa halagang kalahating milyong piso. Target ng PDEA ang #1 most wanted drug personality sa Asingan na tubong Maranao City na nakatira sa Barangay Dumampot. So, nung nakakita na kami ng legal means para hulihin sila, nung nag-consummate na yung deal, so, dineclare na namin yung PDEA, then nakaroon na po ng hulihan. Nang arestuhin, bigla raw bumunot ng baril ang isa sa mga sospek at pinaputukan ang isa sa mga PDEA agent. Si Elias, bumunot po siya ng baril. Doon pa lang mismo sa pagkakataon na yun, nakipagpalitan mo siya ng putok sa amin. Then, nakatakbo po siya, kaya naging subject po siya ng manhunt operation. Tapos, yun, Nagtamo naman ng tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan ng sospek na agad dinala sa ospital pero binawian din ng buhay. Nahuli naman ang 53 anyos na lalaking kasamahan ng sospek. Hindi ganun po, hindi asit da. Dati nga kamambok, tadaan salda na kanya ng motor. Kaya sutitin mawag. Noon, ginawang nanod, mabaling na pangalaan. At ko na, hindi dimuslin ko na. Na-recover naman sa mga ito ang isang kalibre 45 baril at isang granada. Napag-alaman din na dati nang nahuli ang sospek na itinuturing na notorious drug pusher sa Asingan. Dahil sa pagkakahuli sa #1 most wanted drug personality dito sa Asingan, sinisiguro ng otoridad na mababawasan ng illegal drug activities dito sa bayan. Pero hanggat may mga taong nalululong pa sa masamang bisyo, hindi raw sila titigil para masawata at masugpo ang itinuturing na salot ng lipunan. Joanna Takason, Patrol ng Pilipino.